Welcome back mga ka-chepso. Yes, yo, break it down yo. At ngayon po ipapakita ko po sa inyo ang aming PE Day dito po sa aming classroom, the grade 5 class of Magsaysay Elementary School. At ayan mga guys, welcome back sa inyong maestro Wara. Yes, yo, break it down yo. And now ladies and gentlemen, welcome to the PE Day of the grade 5 class for the school year 2023-2024. Hoy, ayusin nyo, parang hindi kayo nanginadaw. Okay, before we proceed, let me introduce to you our board of judges. Oh, then say hi. Oh, our first judge, Ma'am Melinda Baluyot. Ma'am, nga di atubang man niya di tala, wave man tala, yan. Our second judge, hoy, palakpakan mga pag nagpapakilala. Yan. Okay. Next, we have our third judge. Okay. Then the last. Hello again, I'm Alexa Galamulagora. Ano, Gibay sa yung pagpakilala. At Okay, ayan ayan mga mga ka-chepso. Yes, yo, break it down yo. Nandito nga po kami ngayon sa aming school. Dito po sa Magsaysay Elementary School. Lawang Northern Samar para po sa aming PE Day. Ito po'y kinunan. Ito po'y kinuha. Ito po'y kinunan bago po ang examination. So, practicum po ito ng aking mga mag-aaral dito po sa Magsaysay Elementary School. At kung mapapansin nyo po yung aking bubong talaga, siya talaga yung highlight. Oh. Yan, buhang-buhang talaga siya. Buhang-buhang talaga yung sinabi ko. Basta butas po yan dahil nalaglag po yan. At actually sa buong area po dito sa aking classroom ay ganyan po talaga. Pero yung kabilang ibayo ay nakakapit pa. Yan lamang pong nasa unahan yung medyo buhang-buhang na po siya. Nalaglag po kasi yung part na yan, yung area ng Kisami na yan. At ayan, yung aking mga mag-aral dito ay magkakaroon sila ng presentation. Okay, very good. Ito po'y practicum po para sa aming subject na MAPE. So, dito po ay mayroon po silang kanta at syempre mayroon din po silang sayaw. At mega live shoutout po sa aming mga student teachers dito po sa Magsaysay Elementary School dahil nandito po sila sa akin at katuwang ko po dito po sa pagbibigay ng score sa aking mga estudyante. Mega live shoutout po sa aking mga student teachers na masasigasig po. Ayan dito lang daw sa likod yung kuhaan ko ng video dahil mahihiyain po ang mga yan. Ayaw daw nila humarap dahil baka daw makilala sila ng mga maniningil ng utang. May utang talaga, joke lang po yun. Pero guys, dito po kasi yung part na maganda po yung kuha at syempre ayaw natin ma-distract yung ating mga student teachers sa pagbibigay ng score sa aking mga estudyante. Ayan, kaya dito po ako kumuha. Tingnan nyo naman yung aking bubong, yung kisami. Talaga namang highlight po yan. Sana po may magdonara. Ayan, hindi po namin kinakaya yung pagpapalagay ng kisami. Wala pa po tayong budget sa school. Galing po sa MOA yung pang major repair po ng aming classroom dahil gawa nga po ng hindi po sapat yung ating funds sa school. Kaya naman po nagdarasal tayo na may magbigay sa inyo dyan na oy kayo yan. Kayo yun na tinutukoy ko. Actually kung may magbibigay po, thank you so much po. Pero kung wala po, antay-antay na lang po tayo sa panahon po na malalagyan po o magkakaroon po ito ng kisame dito sa pamamagitan po ng mga efforts at pinagsamang efforts po ng school at syempre ng community. And mega love shoutout po sa lahat. Syempre guys, balikan na natin yung performances ng aking mga estudyante. Baka naman manawa kayo dyan na wala. Sabi PE Day tapos wala tayong pinakitang performance. Medyo nasad nga ako dito dahil hindi po nakapag-ready yung aking mga estudyante. Pero syempre ibablog pa rin po natin kasi medyo late na po nating na-announce yung ating practicum po sa kanilang PE. Kaya po hindi po sila nakapaghanda. Pero at least yung mga bata po nag-effort po at ginagawa po natin ito para po syempre linangin yung kanilang mga kakayahan
sa dance floor. Ayan, thank you so much po. Isiningit ko na rin diyan yung yung performances nila sa music. Ayan. Okay, a big hand to the second group. Inabat lang wari pagparaktis yung mga bisanang kanda position di maram. Ayan mga guys, hindi na po natin ipinakita lahat. Baka syempre tayo makapiright. Ayan, thank you so much po sa lahat po ng patuloy na sumusuporta at nagmamahal sa inyong nag-iisang maestro Waray. Yes, you broke it down, you.